account. Hindi yung itong main ko. Siguro i-try ko soon para sa ibang account. Oh, thank you. Thank you, sir. Thank you. Hindi sa main account ko gagawin. I-try ko nga. Ayan na yung Hermitage, oh. Di ba ang ganda ng ano? Ganda ng view. Ayan yung Hermitage. Yun yung Olympics. Sa likod niyan, Olympics. Ginawa mo din ba yun, madam? Madam Hong Kong Pinay? Ginawa mo bang manood doon? Siguro mag-ano na din ako mamaya pag akyat ko. Pag akyat ko, mag-e-end na din ako. Kasi yung mga amo ko nandun yan sa bahay. Nakatenga sila maghapon. Ang ganda ng mga poste, oh, napaka-colorful. Ayan, malolobat na din yung isa kong phone. Mag-e-end na din ako mamaya, guys. Doon yung bahay namin. Ayan, pauwi na tayo, guys. Tapos ng ating pamamalengke. Uwian na. Ayan. Salamat guys sa mga friendship natin dyan na nag-support sa live stream ni host. Yung mga friendship natin dyan na laging nandyan. Kapag nakitang naka-live stream si host, salamat. Sa mga nagtamsak, sa mga nakipagdikitan. Ayan, salamat guys sa inyong lahat. So bago ako tatawid sa kalsada, guys, ay mag-e-end na ako ng aking live stream. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys. Malaking bagay ang inyong pagsilip-silip at pagbigi-bigi sa live stream ni host. Ayan, sa inyong mga pagbisita, pag-comment at pag-like. Sobrang laking bagay yan, mga guys, para sa inaabot ni host na WH. Kaya ayan, guys, tatawid na ako sa kalsada. At before that, gusto ko munang mag-end ng aking LS. Ayan, salamat guys. So again, this is Cheryl OFWHK
signing off. Bye-bye.